guys, good news pala. May mag-i-sponsor na sa atin ng uniform natin magbablog. Salamat nga pala. Shout out sa iyo. What's up mga pards? Dito kami ngayon. Picnic na naman tayo guys. Catch and cook. Sama natin Sunny Boy, Julie, Mayor, Sam Moises. Love you! I-update namin ka mamaya pagka lusong tayo, mamanti tayo ng tilapia guys. I-update namin ka mamaya pagka may huli o paglulusong na tayo sa irigasyon. Update namin ka mamaya guys. Guys, subukan natin maniksay kung may mga lumulutang na tilapia guys. Check natin dito sa may sapa kung maraming lumulutang na tilapia. Subukan natin maniksay. Guys, maraming tilapia dito. Malalim guys, mga malalaki malalim, ayaw lumutang. Mga maliit naglalaro lang dyan sa gilid oh. Kaya malalaki oh, sa ilalim ayaw lumutang. Hindi kaya ng tiksay guys, subukan natin yung pellet. Malalim. Suyot. Pumutok kong baril. Masyadong malaki yung bala ay hindi niya kayang ibuga. Gumana tong isa. Pinakuha ko isang airgun ko doon eh. Dami lumutang guys, kaya lang ay pumutok kong baril. Buang kong karga ng hangin, maraming hangin eh. Hindi niya kayang ibigay bala. Budi aja bala na ata. Pengarumuan. Aji kutik balik. So guys, ito yung nakuha natin kanina sa irigasyon. Naluto na. Liningtang tilapia. Ito dakto data kin sango. Ni dakto ligay dua jeni babay weg. Dingin ni. Data sango ligay dua. Terus pasango dah. Magari ni digida ni. Yure mo ligay weg. Dakto ligay. Kita nih, kira digay nih. Bakas bidang nih. Bakam mo. Nih, ganun. Nah. Ini lemah kita. Kailang kalilit guys ang titik sa dito.
Danala na? Sablay guys. May sura dito may ripa. Pitagdingin. Kakonjing kan. Kabugan to. Basta lang. Uy, kasta na. Hindi mo kung nakababa. Palay-watiwa yung kanad dyan eh. Sigsa-sigsagin yun. May kineras to. Huwag mo ikaw. Diyan sa taas. Go, sa may kineras to no. Pasok mo na dyan. Diyan sa taas. Yan. Eh, doon mo ito na. Umapo na. Taan, nala din na. Tagadog pa na eh. Labam lata. Awan, umabot ko lang kayo. Malasiw daw. Wala malasiw daw. Namala ayo. Hirap, karga muna tayo ng hangin guys. Ubusan ng hangin eh. Sini, San? San? Dua buncit ni. Sini. San? Sawah. Di tadi. Tui. Betul. Dah terjut ni, dia takkan dah. Pa naman. Eight. Oh. Hinahanda na yung pagkain natin guys. Natin guys ating Pating namdaman ta sa bautan na. tayo kakain guys. Sabay nyo kayo mamaya. Ulam natin tilapia. Kuha Huli natin namin kanina. isang bulig lang na malit saka dalawang tilapia guys. Hindi tayo pinalad ngayon. Mamaya subukan namin ulit mamaya. Maniksay. Update namin kayo mamaya ulit guys pagkakakain na. Puso ng saging. Recipe ni Sunny Boy. Guys, ito na yung nahuli natin. Sinigang. Luto. Puso ng saging. Puso ng saging. Nice. Sana may puso rin kayo. Mag-subscribe. Guys. May puso naman kayo. Subscribe kayo. Shoutout nga pala sa mga kababayan kong tiga Nevesia. Sa Muñoz guys. Shoutout.
Yung magdadasal sa atin. Si Erning Tamag. Tira-tira mo. Na, mantay na. Kain na tayo guys. Maganda ang Bo. Naman. Kapi-kapi ka na. Pudo guys. Budol pa tayo guys. May video mag-ijero pa. Sige pa. Ayun. Sabaw pa lang, tumang inasal lang. Sarap ng sabaw guys. Sulit. Guys, good news pala. Mag-i-sponsor na sa atin ng uniform natin magbablog. Salamat nga pala. Shout out sa iyo. Meron na yung uniform namin, guys. Thank you sa Bigay. nagbigay. Kaya rin tayong kumain, guys. Mamaya, subukan ulit nating mamingwit, guys. Baka sakaling may mahuli na naman tayo. I-update namin kay mamaya, guys, pagka mamimingwit na.